Hello everyone, welcome back to my channel. So like what I said yesterday, I'm gonna go back to the park. So here I am. I'm in the park right now. So yeah, the snow is already melting though. So but it's still windy, it's still cold because it's a little bit windy. Parang may makita sa akin dito, para lang ako na lang dito. So yeah, nandito ako ngayon sa park. Tapos may naisip ako, may malapit na thrift store dito sa bahay. We have a really close thrift store here at my house. So I'm thinking, let's go check it out, that store. I think they close at 6 o'clock. So habulin natin. I think it's already 4:30 p.m. So habulin natin habang bukas pa yung store. I'm not sure if I'm gonna do a vlog inside the store. But yeah, anyways, check natin guys yung store, thrift store. Let's go, samahan nyo ako, mag-thrift store tayo ngayon. Parin lang natin kasi masarap maglakad kahit malamig. Enjoy the weather. So ayan guys. Yeah, here we go, nasa park tayo ngayon. So I'm wearing my cozy boots. Yan. Tara, saan ba tayo iikot? Dito na lang, ikot na lang tayo dito guys. Yan. Ooh, my nose is running. So now we're heading to the thrift store. Hala, crunchy na guys yung yung snow, na tawag dito, natunaw na siya. Sunset, patunaw na yung snow. Ayun yung sunset, ang ganda ang ganda po ng picture yan. So yung snow guys, patunaw na siya. Ayan na yung snow. Ayan. Wala na, tunaw na siya. Ayan. So ngayon guys, naglalakad na tayo. Hindi ko gamit yung microphone ngayon kasi hindi ko siya matago sa bag. Medyo mahaba yung microphone. Hindi ko matago sa bag. Malamig guys, yung ilong ko running na siya. Kahit may double akong ganito. Yung thermal clothes to keep you warm. Pero malamig pa rin kasi mahangin. Malapit na tayo guys. Dito. Oh my god, my nose. I can't wipe it with my clothes because my jacket is white. The makeup's gonna stain on my jacket. But yeah, we're close here guys. Parang bukas pa guys. So malamig. It's windy. Yan yung boots ko guys. Ayan yung store guys. Giniginaw na ako. Sige guys. See you in the store. So guys, pauwi na ako. Ayan yung store guys. Yan. Yan yung sa loob. And I'm going home. So guys, pauwi na ako. Hindi ko alam kung anong oras na eh. Nasa
bag yung phone ko. So, nakabili ako ng wala sa oras. I don't know how many items I bought. Maybe 5. So, ipakita ko sa inyo guys mamaya kung ano yung mga pinamili ko. Ayun guys, ang laki ng bag. Ow. So, right now, I'm walking going home. And, hala, ang ganda ng ang ganda guys ng ayun natatakot ako kasi madulas yung gloves. I'm wearing gloves. So, baka madulas yung camera. Ayun ang ganda ng sa sky. Aba, may-ari ng kalsada. Naglalakad ako sa gitna ng kalsada. Yay! Nakagastos na naman ako ng wala sa oras. Ang laki ng bag guys. Ayan. Ayan. So, yay! So, maglakas gayon. Ang crunchy na ng snow guys. Ayan yung itsura ng park. Dito na nga ako. Nahihirapan ko maglakad. Yan. On the way home. Ayan guys yung park na sinasabi ko sa inyo. Ano na yung araw eh. Ang ganda talaga ng yung airplane. Ang ganda ng yun guys. Ayun guys, may aeroplano. But ang ganda ng ayan yung snow. Na siya, palunsaw na siya. And malamig guys. Joke, just kidding. Always survive. Naglalakad na naman ako sa gitna ng kalsada. Anyways, there's no car. So we're good. Kikita niyo ba guys? Hindi. Gabi na kasi. But walking home. Mamaya na nga. I'll see you later guys. Hello guys, finally I'm home. Anong oras na ba? 5:40 p.m. So almost 6 o'clock in the afternoon or in the evening. Hiningal ako dun Pag ganitong oras guys na medyo pagabi na, malamig na. So malamig na sa labas. Nakabili ako ng wala sa oras sa thrift store. So I'm not gonna try it on yet because I want to what do you call that? I want to wash it first before I'm trying it on. So I'm just gonna show you guys what I got at the store. So I think I got 5 items maybe. So let's go ahead and start guys. Nakagastos ako ng wala sa oras, but it's fun. I always go to that thrift store close to by my house. So I got a lot of good stuff in that store. It's not too big. It's kind of like just a small thrift store, but they have so many cute stuff that you can find. Like I'm petite, I'm small, so I found a lot of stuff that fit on me in that store. So let's go ahead and start guys. So ito guys yung ang laki naman ng plastic. Ito guys yung plastic niya. Lagay ko na lang sa baba kasi ko lang, ano tawag dito? Lalaba ko lang ng bedsheet. Ito ang cute siya. Medium siya guys. Size medium. Ano ba to? Merona brand. Pero cute siya. I'm okay with a little bit like saggy, a little bit big to me. It's cute. Ito yung guys yung niya, yung parang crochet siya. Ito yung first one. Yan siya. Ayun, size is small. Ganyan yung material niya guys. Ano bang color to? Parang mint green color niya. So ito siya. Ayan yung first one.
I'm gonna show you how later after I wash it. We're gonna try it on, guys. So the second one is like it's a hoodie jacket. I never heard about this name. Ambiani. Size small siya. Yan. Ito yung ano niya. Ang cute ng ano niya. Ng tawag dito? Ng color niya. Ayan guys yung color. Ang ganda. Ang ganda ng color niya. I like it. Yan siya guys. Hoodie jacket. Yan yung material niya. Ang ganda. Gusto ko yung kulay niya. Walang mga price to. Kasi I think I remember every Thursday they have those 10% off. So, ewan ko, ito pala yung resibo. So, I spent $17.28 for the Family Tree Treasure Trunk. Yun yung pangalan ng thrift store na pinuntahan ko. Ayan siya guys. Yan, $17.28. So, third, ito rin cute siya. Ang ganda ng ano niya. I like this one. Ayan siya guys, oh. Ganda ng color niya. Yan yung color niya. I'm excited. Labahan ko muna siya guys, ha. Ito naman, Nick and Zoo. Never heard of the brand, but size is small siya guys. Yan. Ang ganda ng color niya. I like the color. Kind of old fashion color, but I like it. Yan siya guys. Pangatlo. Tapos ito cute siya guys. Ang cool, parang dirty white yung color niya. Wala din siyang price. Kasi nga 10%, 20% off, I don't remember. So this one is Tommy Hilfiger. Size is small. Yan siya guys. Ang cute. Gusto ko yung style niya. Yan yung style niya. Yan siya guys. Long sleeve. It's a sweatshirt. Parang crochet siya. Crochet nga siya yung style niya. Pero, ang ganda. Yan. So, yun na yung pang ano. I think this is the last one. Yay! Tada! Last one. I like the color. Pretty color. It's a turtleneck. Yan siya guys. So, ang ganda ng color niya. Ayan yung material niya. Ayan. Ang haba. Long sleeve siya. Gusto ko yung kulay niya. Size medium. It's, I don't know how you read it. Talbots, whatever you call that brand. But I've seen it in the mall though. Yan yung brand niya guys. Size is small. Ang ganda ng color niya. I like the color. This is my favorite color. Pretty color though. So, i-wash ko muna siya guys. Tapos ito try on natin siya mamaya. Tingnan po kung pwede siyang i-washing. We'll see. Because sometimes the instruction is like only hand wash. So, hopefully all of that is like okay to throw it in the washing machine so that it's easier for me. So, yeah. And that's it. It's expensive din. Not too bad. So, that's it for my item that I bought in the thrift store. So, I'm gonna start loading it to the washing machine, guys, and I'll see you later to try it on. See you later, guys. Hello everyone. So now I'm back. So I done doing laundry, the things that I got earlier from thrift store. So now we're gonna start to try it on. So ito guys yung first, isukat natin tong dito. Yan. Isukat natin tong medyo basa pa nga siya, hindi ko na siya inano. Ini.
Sukat natin siya. Ay, ang cute naman ito. Parang crochet siya. Parang may fibers na. Nakita ko yung fibers sa ano. Hindi ata ito pwedeng labanin. Ayan siya guys. Medyo lumuwag din dito. Oo, ganyan talaga siya. Parang ganyan talaga siya. So, ito yung isa. Ganyan guys. Ayan siya. Mahaba. Sa likod. And then, ganito sa baba. Ganito siya guys sa baba. Yan yung baba niya. Yan siya. So, cute. Cute. So, let's move on to the second one. So guys, the second is itong green jacket. Sukat natin siya. Yan. Ay, ang cute nito guys. Ang cute. I like it. Ang cute niya. Ang cute niya guys. Ooh, okay lang pala yung medium. Hindi masyadong malaki. Ayan yung ano niya. Maganda. Gusto ko yung medyo mahaba sa ano. Lumalagpas sa kamay ko ng konti para ma-head ko yung kamay ko pag medyo malamig. Pero ito siya guys. Sa likod. And ito yung ano niya. Yan. Ganyan siya kahaba. And so, yan guys. Yan yung second one. So, let's move on to the third one. This is a one, the pink one. Ang ganda ng kulay. Ang bigat niya guys. Ang bigat-bigat. Ano kayang ano to? Material. Ang bigat. Ano nangyari sa buhok ko? Ay, ito yung favorite ko. Ang ganda. Ito yung maganda. Yan. Turtleneck siya, guys. Yan siya. Yan siya, guys. Ito yung favorite ko. Yan siya, guys. Oh. Sa likod. Yan sa harap. Ganyan. Ganyan siya. Yan yung material niya, guys. Ang cute nito. Gusto ko to. Pwede mo ata itong ganito. I-fold mo siya ng ganyan kasi medyo mahaba. Pwede mo rin siyang ganyan. Ang cute. Tapos ito yung sa ilalim niya. Yan. Yan siya, guys. Yan. Tapos, yan yung pangatlo. Gusto ko to. Ang ganda. Ito naman, guys, hoodie. Hoodie jacket. Yan. Ay, ang cute nito. Yan siya, guys. Tapos, yan. Ay, ang cute. Maliit siya. Ano, hindi masyadong kahabaan yung ano. Maiksi siya, guys. Cute. Maiksi siya. Ganito siya, guys. Kaiksi. Hala, ang cute. Gusto ko to. Ang cute. Maiksi siya, guys. Pakita ko sa inyo kung gaano siya kaiksi. Gusto ko yung cut ng ano niya. Ayan siya, guys. Yan. Tapos sa likod ganyan. Yan siya. Maiksi siya. Ang ganda, maiksi siya. Gusto ko to. Maiksi. Ang cute. Maiksi lang siya. Ang ganda. So, sunod. Yung last one naman tayo, guys. Maganda siya.
Ang cute. Tapos ito naman gusto ko yung style niya. Yan. May slit siya dito, guys. So, sukatan natin. Ay, ang ganda. Ang ganda rin ito. May excellent din siya, guys. Kita yung ano ko, yung ilalim ko. Ayan siya, guys. Oh. Ang ganda siya. Ilalim. Ayan yung color niya. Pakita ko sa inyo kung gaano siya kahaba. Ayan siya. Ayan siya, guys. Ayan. So, yeah, I'm excited. So I think that's it, guys. Nasukat ko na siya lahat. So I'm just gonna end this video, guys. Thank you so much for watching these videos, and I will see you on my next vlog. Bye, everyone.